Mag-iso ka. Bago ba ko abutin eh. Imo ni kong adalan. Kinsa man bahay kayo magituman. Imo ni. Wa ko ako ni. Imo lagi ni. Dire ko kay nangita kong dagami. Asa senyorita Layla dire. Nangita. O hae mo, amaw. O sige mo. Sabag naman ako. Parlaut baboy. Sus, dire kay amor yun ka. Bungol pa yung ka. Tarong ng imo. Ay ko pala ha. Well, Huwag ka din masipaw, ha? Ngayon ko'y maestro sa elementary din eh. Ha? wala ko. May puto ka kasi. Wajib pa. Wajib pa. Gapay nito. Nito nyo na, yan yung gusto. I love you, Mirita. Ay kung tanawag imong ana, ha? Yung mga naong ninyo? Mga bisyoso kayo? Ha? Hay, mas nagani! Ang kanang, huwag pa mo siya mo uli, Yurita. Ang binimuli? Sige ha? Kung maabot kayo siya, ina siya makikita ko niya. Ito's baya senda. Timot. Paita niya kung naon eh. Tanso ka rin nipot. Umuga ni Rod Lawoy. Bayla! Gigabaan ka buhaga ka! Ang gayan kay kagtaparson! Tingkar ba na kayo ni ha? Simudan ko. Let's say this Ngita ko over. rin. Niagtan pa ko. Natigot ako. Itaparos pa yan. Ninaibalik yan. Itaparos ako. Kamu na kayo. Sumayod. Tawar ba? Ha? Ibukas balok ko mga mauwag mamatay ko nga. Ay, katawa! Suko ka? Ha? Ha?